home service muna natin na naman tayo ngayon. F6A multi-cab engine at ang problema nito mga boss ay cranking lang siya at hindi nag-start. Nung una pinuntahan ko dito at tinanggal ko yung carburetor kasi barado, wala siyang return. Sabi ng customer, nagrereklamo malakas daw siya sa gasolina. Nung tinanggal ko yung carburetor nito at pina-overhaul ko kasi mas maganda yung may hangin talaga ng compressor para linisan yung mga butas ng karayom para maulabas yung mga baral niyang butas. Ngayon kinabit ko ulit at maganda naman yung andar niya mga boss. Maganda naman yung andar ng carburetor. Pagkaraan ng 3 araw, sabi ng customer ay hindi na raw nag-i-start kasi hindi naman nila pinaandar. Nung araw na yun nila pinaandar, maayos naman yung andar. At 3 araw hindi nila pinaandar at tumawag sa akin na hindi na raw nag-i-start ulit. Kaya pinuntahan ko rito, tinanggal ko ulit yung carburetor at tinignan ko at wala namang naging problema. Ngayon mga boss, ipa-start natin ulit kasi kinabit ko na yung carburetor. I-start natin ulit kung ano bang naging reaksyon ng makina, bakit siya ayaw mag-start. Titingnan natin mga boss. Redondo lang siya na redondo, ayaw niya mag-start. Subukan natin i-start mga boss kung ano ang naging reaksyon ng kanyang makina. Boss, medyo mahina yung kanyang baterya kaya ayaw niya magredondo. Ipitahin natin konti yung cable ng baterya kasi mahina yung labas ng baterya mga boss kasi maluwag. Ipitan natin. Nahipitan na natin mga boss. Ngayon try tayo ulit kung andar pa siya. Boss, umandar naman mga boss. Sigdahan pa natin kung ano ang maging reaction ng makina kung bakit siya minsan ay cold start at namatay. Isang spark plug nito mga boss na ayaw gumana, kaya samantalahin natin, balitan natin yung lahat ng spark plug ng bago para ayos yung daloy ng kuryente. Kasi minsan mga boss, nawawala raw yung supply ng kuryente nito at nasubukan ko rin yung diagnose ko at nisting ko yung mga lahat ng high tension wire at saka yung spark plug. Minsan nawawala yung kuryente niya at minsan bumabalik. Kaya ito yung maging dahilan.
Ngayon mga boss, umandar na siya, pero palitan natin yung lahat ng spark plug nito para maganda yung daloy ng kuryente papunta dun sa mga combustion chamber. So, makikita natin mga boss, tanggal tayo ng spark plug. Titingnan natin yung loob. Kasi nung una talaga ay hindi talaga siya mag-i-start, nag-cranking lang siya, cranking. Tinitingnan ko yung spark plug niya ay basang-basa pa siya ng gasolina, kaya walang mangyayaring start pag ang spark plug na ang inyong sasakyan ay punong-puno ng gasolina. Kaya subukan natin kulitan ng bago mga boss. Kaya mukhang palyado yung andar. Pinabili ko ng spark plug yung may-ari para palitan na yun ng bago. Medyo may kalmaan na rin, pero maayos pa naman ito mga boss. Palit tayo ng spark plug para malalaman natin yung andar. Pagkaraan ng ilang araw mga boss, obserbahan natin at tanungin natin yung may-ari kung maganda pa ba yung cold start ng kanyang engine, hindi na pa nagluloko. Kung nagluloko pa rin mga boss, ay kailangan nating i-diagnose yung kuryente niya, kasi minsan mga boss nakawala, minsan ay bumabalik, minsan nawawala yung kuryente, minsan meron. Yan ang dahilan mga boss na minsan ay hindi pumuputok yung spark plug, kasi kinukulang ng supply ng kuryente. Hindi sapat yung kuryente na sinusupply niya galing dun sa distributor para sunog yung gasolina sa loob. Yan yung isang dahilan kung bakit. Kaya mga boss, subukan natin magpalit ng bago. Tinignan ko yung karaan, pinuntahan ko dito, mayroong isang spark plug na ayaw gumana o hindi siya nag-spark. Yan lang mga boss, pag halimbawa mayroon naman magandang supply na kuryente sa inyong mga gasolina, sa inyong mga karburador, ay doon na kayo mag-focus sa kuryente. Maganda ba yung ibibigay na kuryente galing doon sa ignition coil papunta doon sa mga distributor ng inyong mga sasakyan. Kailangan malakas yung kuryente na ibinibigay galing sa coil para puputok kaagad yung makina or magpa-fire kaagad yung makina sa loob. Ito nga boss, hindi talaga siya magpa-fire minsan kasi basa yung spark plug. Ito yung sinasabi ko na hindi siya puputok kasi parang nalunod yung spark plug. Cylinder number 3.
Ngayon mga boss, tapos na tayo magpalit ng spark plug. At subukan natin paandarin ulit kung ano ang magiging reaksyon ng makina. Kasi bago na yung spark plug lahat. Try natin ulit mga boss kung mag-aanda pa yung makina. Kung una natin pa-start mga boss ay medyo parang nagpa-vibrate yung makina. Kung makikita nyo mga boss ay iba yung reaction ng ating engine sa bago nating palit ng spark plug. Ibig sabihin nga boss ay malakas yung kurente ng bago kaysa luma. Ay dati mga boss ay hindi talaga siya pag hindi mo inaapakan yung gasolinador, ayaw niya mag-start at hard starting siya. At minsan talaga ay ayaw niya mag-start, cranking lang ng cranking. Ngayon subukan nating paandarin na hindi natin inaapakan yung accelerator ng gasolina. Kung aandar pa siya mga boss. Is lagi sa unang andar pero pag-iinit yung makina mga boss ay okay naman mga boss. At yan lang ang sishare ko ngayon sa inyo mga boss na kaalaman pagtungkol sa inyong mga sasakyan. Pag hard starting mga boss, tingnan nyo yung gasolina kung maganda yung supply at saka yung kurente ng spark plug galing doon sa ignition coil mga boss. At patuloy pa rin tayo magsishare ng kaalaman patungkol sa problema ng inyong sasakyan at don't be a parts changer.